nagbabagang balita. Trade fair sa Burnham Park binabatikos. Trade fair ordinance ng lungsod dapat na raw amyendahan. Cannon Road nananatiling sarado sa trapiko. Mga residente at turista dismayado. Produksyon ng palay sa Cordillera lalo pang sumadsad. Seguridad sa supply ng pagkain pinangangambahan. Pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Ilocos Region, ikinaalarma. Rollout ng measles, rubella at polio vaccine, tiniyak na matatapos ngayong Mayo. At mga patok na panregalo sa darating na Mother's Day ngayong linggo, silipin. Bagmalam Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Hamon ngayon sa Department of Agriculture Cordillera na palakasin ang produksyon ng palay matapos lalo itong sumadsad sa loob ng 3 taon. Mga polisiya sa Rice Tarification Law itinuturong dahilan. Eksklusibong tinutukan niya ni Charles Limon. Tanghali na nang makarating sa tanggapan ng Department of Agriculture Cordillera ang magsasakang si Leonardo. Ngayong araw kasi niya matatanggap ang tulong pinansyal na 5,000 piso na Rice Farmer Financial Assistance. Pambili niya daw ito ng abono. No, daw sa mga abono, baka umado apit mi. Tanuhan mi nga abono, umat nga ako. Basit maapit. Si Saldo naman, gagamitin ang pera para mapabuti pa niya ang pagsasaka kahit ngayong tag-init. Ada mat kali basay. Tang mulai jakat water pump kami bay. Tang second crop awan water pump atau maala jakarean awan je danum. Ngamaw ye irrigation awan. Ang tulong ay mula sa Rice Competitiveness Enhancement Fund ng ahensya. 5,000 pesos unconditionally given to the rice farmers tilling 2 hectares and below. Dapat 2 hectares and below hindi yung farmers na maraming lupa. Tapos dapat nakaregister sa RSBSA, updated doon sa tinatawag nating Farmers Information and Monitoring System. Isa raw ito sa mga temporaryong solusyon ng ahensya sa mas malaking problemang kinakaharap ngayon ng industriya ng bigas sa Cordillera. Sa datos kasi ng Rice Program Coordinating Unit ng DA Cordillera, malaki ang ibinaba ng produksyon ng bigas sa rehiyon. Nung 2022 na, pandemic pa rin yan, marami pa rin yung na naibigay ng mga seeds and fertilizers, intervention, machineries, pero yung climatic conditions na dito, may mga aberrations dito. Yung mga typhoon. Mula noong 2019 hanggang 2022, nakitaan ng pagbaba ng supply ng bigas sa rehiyon mula sa 110.46% na rice sufficiency, unti-unti itong sumadsad sa 82.9%. Kaya mula sa 2% na ambag ng rehiyon sa supply ng bigas sa bansa, sumadsad ito sa 1.71%. Kaya ang ilang tindahan ng bigas sa rehiyon sa Cagayan Valley at Ilocos Region muna bumibili ng supply. Minsan sa Tarlac. Sa Tarlac po. Mas mura ba doon or what? Mas mura daw po. Ayon sa Department of Agriculture, epekto ito nang maisailalim sa Rice Competitiveness Enhancement Fund ang industriya ng palay ng Kalinga at Ifugao. Ibig sabihin,
Ang mga tulong lang para sa industriya ng palay sa dalawang probinsya ay mula sa porsyento ng taripa sa pagpasok ng mga imported na bigas sa bansa na buhat ng Rice Tarification Law, bagay na itinuturong dahilan sa pagbaba ng produksyon. Somehow, they would claim na dahil doon sa ginawa na iyon ay part and parcel kung bakit bumaba ang production itong dalawang province. Dati-dati ang Ifugao self-sufficient ng rice yan eh. Pero tingnan mo kung nung na-implement na yung mga years na RCEP na kwan, ang Ifugao ang nadagdag na third province na hindi self-sufficient. Idagdag pa raw ang hindi pamimigay ng hybrid rice noon sa dalawang probinsya. 15 to 20% na mas marami kasi ang bunga ng hybrid kumpara sa mga normal na certified na buto ng palay. Bring back the usual support ng hybrid at saka certified seeds, of which we are doing it now, this season. Okay. This coming wet. Oh, yes, cropping yes, season. yes. Anya, marami pang oportunidad ang pwedeng mapakinabangan ng mga magsasaka sa Rice Tarification Law maliban sa pagbuhos ng imported na bigas sa bansa. Kailangan natin ma-reverse yung trend na yan, unless otherwise ay political crop ang rice. Tiwala naman ang ahensya na maibabalik muli ng rehiyon ang mataas na produksyon ng palay sa gitna ng nakaambang na krisis sa pagkain. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sarado pa rin sa mga motorista ang Cannon Road matapos bumagsak ang itinatayong slope protection sa kahabaan ng Camp 6 Tuba, Benguet. Hindi naman maiwasang madismaya ng mga turista at ilang negosyante. Narito ang update sa report. Nadatnan naming inihihiwalay ni Aling Josephine ang mga nabubulok na strawberry na kanyang itinitinda sa kanyang pasalubong store sa Camp 7, Baguio City. Ilang araw na raw kasing walang bumibili sa kanyang pwesto dahil sa pansamantalang pagsasara ng Cannon Road mula pa noong Martes dahil sa pagbagsak soil erosion sa kahabaan ng Camp 6, Tuba, Benguet. Wala ma'am, hinihintay namin yung mga kung minsan may dumadaan din na yung mga taga dito ma'am na bumibili ma'am. O yung strawberry namin nasisira ma'am. Halos ang bumibili kasi dito yung mga dayong galing sa baba, papunta dito. Ganito rin ang sentimiento ng tinderong si Aladin. Matalang po ang mga tao ngayon ma'am na bumibili. Kasi nagsira nga daw doon. Kasi mas marami kung bukas nga yung maraming dayo yung dumadaan, pasok palabas. Yun, sabihin mo kay Mayor Magalong ha, Mayor, dapat signage dito para hindi nasusubo yung mga motorista pumasok dito sa Cannon Road. Dismayado rin ang grupo ni Nabitoy na mula pa sa Bulacan. Isa kasi sa kanilang nais bisitahin ang Lion's Head sa Cannon Road. Katulad niya, dito na kami, di ba? Babalik uli kami. Oh, di ba? Samantala, sana raw ay agad itong mabuksan, lalo na't laking tipid sana ang pagdaan dito. Mas mabilis. Ayun. Nakakatipid kami ng 30 minutes sa biyahe. Sa mensaheng ipinadala ni Engineer Alvin Dulnuan, project engineer ng DPWH CAR, wala pang siguradong araw kung kailan muling bubuksan ang Cannon Road. Hindi pa kasi nila nasisimula ng clearing operations dahil sa patuloy pa ring pagbagsak ng mga lupa at bato. Ayon pa sa DPWH CAR, Enero sinimula ng pagtatayuan ng mga slope protection at magtatapos sana Pebrero sa susunod na taon. Samantala, maliban naman sa Cannon Road, pansamantala ring isinara ngayong araw ang isang lane ng Baguio Bontoc Road, partikular sa Napo section dahil sa landslide. Bukas naman na ang Kiangan Tinok Bugyas Road, partikular sa Gumhang Tinok, sa mga motorista simula kaninang alas 8 ng umaga matapos itong isara kahapon dahil pa rin sa landslide. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ikinaalarma naman ngayon sa Ilocos Region ang muling pagsipa ng mga kaso ng COVID-19. Kaliwat ka ng mga pista, itinuturong dahilan. Ang latest update sa report ni Charles Limon. Muling
Muling nakitaan ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 ang Ilocos Region. Ngayong buwan ng Mayo, pumalo sa 12.8% positivity rate ang naitala sa rehiyon mula sa 5% noong Abril. Isa sa mga dahilan dito ang sunod-sunod na mga selebrasyon sa rehiyon. For this week and last week, meron po tayong nakitang pagtaas. We are actually 82% higher po, no? Doon po sa mga detected cases natin ng COVID-19. Sa datos ng DOH Region 1, mayroong 271 na aktibong kaso ng COVID-19. Pinakamarami ang naitala sa Pangasinan na pumalo sa 120. 41 sa mga ito ay mula sa Dagupan City, 79 naman sa La Union, 34 sa Ilocos Sur at 18 kaso sa Ilocos Norte. Kalimitan po, no, sa ating mga kaso ay nasa mild to moderate, nasa asymptomatic to mild cases lamang. So, bihira na po tayo, no, na nakakakita ng mga severe at ng mga critical cases ng COVID-19. Bagamat hindi mataas ang kaso ng mga critical at severe cases, hindi pa rin dapat maging kampante ang publiko. May palagip lagta iti agtultuloy a panagsalwag tayo. Iti bagbagi tayo, ken iti komunidad. Babaen, iti panangsurot tayo. Kadagiti na dumaduma nga addang when minimum standard protocol. Aabot na sa higit 129,000 ang naitalang kaso sa rehiyon mula nang magsimula ang pandemya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang mga balita, tiniyak naman ng Department of Health Cordillera na maabot nila ang 95% rollout ng measles, rubella at polio vaccine sa rehiyon ngayong Mayo. Magbabalita Lynette Iris Pan. Nagpa-schedule na sa Atab Health Center sa Baguio City si Harriet para ipabakuna ang kanyang anak kontra polio. Pumupunta po tayo sa mga health center natin sa bawat barangay para po sa kalusugan ng ating mga babies. Pero si Miltrodes agad nang pinabakuna ang anak kontra sa tigdas at polio. Para po sa protection ng bata at advantage din po niya. Sa datos ng Department of Health Cordillera, hindi bababa sa 3,000 ang nabakunahan sa bawat lalawigan sa rehiyon. 34,291 children na po ang ating nabigyan ng additional dose po ng ating measles rubella vaccine. Sa polio naman, ayan, kinalulugod po namin sabihin ulit na nakabigay na tayo ng additional dose po ng ating polio vaccine sa 38,224 na mga bata sa buong Cordillera. Sa taya ng ahensya, maaabot nila ang 75% ang vaccination rollout ngayong buong buwan ng Mayo. Yung mga bakuna po natin actually, sir, ay pinoprocure po ng national government from international suppliers. Kaya po nung nasabi ko kanina na may mga bagay kasi doon sa proseso na hindi talaga natin control, kaya nagkaroon po ng problema sa pagkakaroon ng supply ng polio vaccines. Generally, yung kampanya po natin for the first week, naging maayos po siya at desididong-desidido ang ating mga kasamahan na mga healthcare workers sa local government units na ituloy ang kampanya na ito hanggang sa pagtatapos po ng Mayo. At very willing din sila actually na i-extend kung kakailanganin dahil nga sa kakulangan ng supply ng isa natin pong bakuna na ginagamit dito. Tuloy-tuloy pa rin ang bakunahan ng kontra polio at tigdas sa mga pinakamalapit na health center sa rehiyon. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Susunod, Trade Fair sa Burnham Park, binabatikos. Trade Fair Ordinance ng lungsod, dapat na raw amyendahan. Yan at iba pang mga balita, abangan. Kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magbabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Baboy.
baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, pato, bibe. Lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang bago at epektibong animal feed supplement. Puno at kumpleto ng mga essential vitamins, minerals, probiotics, calcium, amino acid, omega-3, D3 at electrolytes. 1 o 2 kutsara ng King's Vita Plus, i-mix lang sa tubig o feeds araw-araw at kikita ka na sigurado pa ang iyong pag-asenso. Mabibili sa mga Agrovet stores ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Hindi pa rin sang-ayon ang ilang negosyante sa pagdadaos ng mga trade fairs sa lungsod ng Baguio. Kamakailan lamang kasi itinayo muli ang isang trade fair sa Baguio Burnham Park. Kung bakit, alamin sa report na ito. Nasulit raw ng balikbayan na si Paz ang pagbisita sa Baguio. Hindi na raw niya kinailangang magpunta sa mall para mamili dahil nakapamili na siya sa isang trade fair sa Burnham Park. Ang dami kaming nabili dito sa Baguio. Ang gandang-ganda ng Baguio talaga. Dahil walang permanenteng pwesto, laking tulong daw para kay Jacqueline ang trade fair na ito. Mga basarista kami, wala talagang permanent na na pwesto. So pag may mga ganitong mga bazaar, blessing yun sa amin. Malaki rin daw ang kinikita ng pasalubong stall ni Kayla. Sa amin, nagkakaroon kami ng ang tawag dito, kabuhayan na rin at the same time. Aside from that, syempre, mayroon kaming mga kasama at may natutulungan namin. Negatibo naman ang pananaw rito ng pasalubong center owner na si Gloria. Tila nagugulangan daw kasi silang nagtitinda sa mga permanenteng pwesto. Kawawa yung nag-business permit, nagbabayad ka, yung mga iba hindi. Nakapaloob sa Trade Fair Ordinance of 1994 ng Baguio City na hindi pinapayagan ang mga trade fairs sa mga parke at government-owned facilities dahil pinagkakaitan nito ng kita ang mga local enterprises. Trade Fair Ordinance, but there are also exemption. And what is the exemption? The exemption is if the city is the host. Ang kikitain kasi mula sa upa ng mga stalls sa trade fair ay gagamitin raw para sa Rose Garden ng lungsod. The initiative of SIPMO to raise fund for the maintenance and of course to replace all those plants at the Rose Garden. Nakita na yun naman natin. Kung punta kayo sa Rose Garden, parang hindi Rose Garden, tig-iisa lang yung mga roses. Nasa proseso na rin daw sila ng pag-amyenda sa Trade Fair Ordinance para sa mas ikabubuti ng business sector sa Baguio City. Nagsimula ang trade fair na ito noong May 8 at magtatagal ng 2 linggo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang mga balita, ipinasakamay ng Department of Agriculture Region 1 ang samot-saring tulong sa mga magsasaka. Magbabalita Linet Iris Pai. Pangalawa sa pinakamalaking producer ng karne ng baboy ang probinsya ng Pangasinan. Pero napuwerisyo ito dahil sa African Swine Fever. Upang makabangon ang nasabing industriya, ipinasakamay ng Department of Agriculture Region 1 sa ilalim ng Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion o INSPIRE program ang 77 milyong piso na tulong sa mga magbababoy. 14 na mga magbababoy mula sa ikalawa hanggang ika-6 na distrito ang makakatanggap ng 5.5 million pesos. Gagamitin ito para sa pagbili ng mga biik at mga pangangailangan sa pag-aalaga ng baboy. Nakatanggap naman ng mga kagamitang pangsaka ang mga magsasaka sa ikalawang distrito ng Ilocos Sur.
Ang mga ito ay nagkakahalaga ng 103 milyong piso. Binubuo ito ng hybrid seeds ng palay, farm engine sets, mga buto ng gulay at iba pa. 22 munisipalidad mula sa Ilocos Sur ang nakinabang sa nasabing programa. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Iba't ibang mga programa pa rin ang hatid ng mga pamahalaang bayan at pamahalaang lungsod para sa kanilang mga residente. Narito ang report. Supplemental feeding ang isa sa mga programa ng Child Development Center ng Lingayen. Para nito upang malabanan ang malnutrition sa mga mag-aaral sa mga daycare centers. Upang mapalakas ang programang ito, ipinamahagi ng lokal na pamahalaan ang 15 movable kitchens sa 32 barangay beneficiaries. Meron itong lababo, kaldero at cupboard. Magagamit ito ng mga guro sa pagtuturo ng paghuhugas ng kamay at pagsisipilyo ng mga bata. Libreng popcorn at higit sa lahat, libreng sine. Ito naman ang alok ng pamahalaang lungsod ng Tarlac sa higit 300 senior citizens. Libre ito tuwing araw ng Lunes hanggang Miyerkules. Nauna nang ipinatupad ang nasabing programa taong 2019 pero naudlot dahil sa pandemya. Katuwang sa programang ito ang isang mall sa lungsod. Ang libreng sine ay bahagi pa rin ng 22-in-1 Angel Program ng pamahalaang lungsod ng Tarlac. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa mag-asawa, pwede mo bang i-compel yung asawa mo na tumira sa'yo? Again, in the case of Ilusorio versus Bildner, no, sabi nila under Article 68 of the Family Code, the husband and the wife are obliged to live together, observe mutual love, respect, and fidelity, and render mutual help and support. But merong opinion ng ating Supreme Court na parang violation of the constitutional rights of a husband or a man or a wife for that matter to live in another place, not necessarily in the conjugal home. Ang sabi dito, it is not a requirement that the husband should live with the wife during the marriage. No? Kasi this is part of the freedom of choice at privacy ng spouse kung saan nila gustong tumira. So, yung residents, they may or may not live together, pero of course, the essence of love, fidelity, and respect, ideally, dapat they should live together as husband and wife, but there is no prohibition if they live separately, even if they are married. Susunod, mga patok na panregalo sa darating na Mother's Day sa linggo, silipin sa pagbabalik ng Luzon Headlines.
Naghahatid naman ngayon ng kasiyahan sa bayan ng Bayambang, Pangasinan ang Dancing Traffic Enforcer. Dahil dito, ginaya na rin siya ng lahat ng mga traffic enforcer sa kanilang bayan. Tara na't maaliw sa kwento ni Lynette Iris Pael. Tirik man ang araw, bigay todo pa rin sa pag-indak sa gitna ng kalsada si Mark. Siya kasi ang itinuturing na dancing traffic enforcer ng Bayambang, Pangasinan. Ang aming trabaho dahil mainit, naarawan po kami at nakakapagod po. Kaya ang ginawa ko po is para mawala po yung stress at pagod, sumasayo po ako sa gitna. Dahil sa kanyang mga galawan, lahat ay napapalingon at napapaindak. Is yung mga dumadaan pong mga motorista at mga sasakyan po is napapasaya po namin sila. Imbis di natatraffic sila sa highway at mainitin ang ulo nila, imbis di mainit ang ulo nila, matutuwa na lang sila pag nakikita kanilang sumasayaw. Kaya sa pagdaraos ng flag raising ceremony ng bayan, binigyang pagkilala siya ng pamahalang bayan ng Bayambang. But you know, talagang ibang klase ka, pinasaya mo kami today. Ikaw talaga yung talagang superstar. As in, bigay na bigay ka. Sana lahat ng Bayambanggenyo na nasa LGU nagtatrabaho, ganyan kasaya. Sa ngayon, lahat na ng traffic enforcers sa bayan ay nagsasayo na habang nagmamando ng trapiko. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Para sa lahat ng mister at mga anak, sa darating na linggo na ang pagdiriwang ng Mother's Day, kaya kung wala pa kayong naiisip na regalo para sa mga nanay, subukan ang practical bouquet. Kung saan ito makikita, alamin sa kwento ni Gracie Rutao. You say best with flowers, sabi nga ng iba. Kaya para kay Jovi, flowers ang regalo sa ina sa Mother's Day. Yun yung, kumbaga, special day ng mga magulang. Pero kung naisang maiba, subukan itong mga practical gifts for moms mula sa isang flower shop sa bayan ng Magalang, Pampanga. Since alam naman po natin ngayon na yung mga tao ngayon is more on, wise na silang mag-isip. So kung iisipin natin yung mga flowers, yung iba sinasabi nila na, yung flower masisira lang yan. Or hindi naman siya magtatagal. So sayang lang yung pera. So ngayon, yung mga team namin, nag-isip kami na kung ano yung mga connected sa mother. Bukod sa money bouquet, meron ding makeup bouquet for kikay moms. Sandok, kawali o frying pan, ginisa mix o sinigang mix bouquet, all for cooking moms. Kung budget-friendly sa paglalaba, siguradong matutuwa sa detergent bouquet. Kung may rayuma at arthritis naman, pain balm bouquet at mga pagkain tulad ng chocolate, snacks o yogurt drink bouquet. Para sa akin po, practical siya, lalo na kung yung ibibigay mo, useful talaga at hilig ng mother. But wait, there's more dahil pwede ring ipamper si nanay at home gamit ang Foodspa basket. So why not bigyan naman natin sila ng gift, at least once a year lang naman yon. So why not bigyan natin sila ng ganung klaseng gift. Kaya make every day a Mother's Day sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagmamahal sa kanila every single day. Gracie Rutao para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.